Welcome back to the Vlog TV guys, no. So ang gagawin po natin ngayon is papalit po tayo ng mga lalagyan ng mga itlog nila, no. Kukuha po tayo ng buhangin dun sa likod namin para hindi po maano yung mga itlog nila guys. Kasi puro tae na yata yung nandun hindi na buhangin, no. So may mga bagong itlog na rin. Kaya kailangan nating palitan guys. So yan, may itlog na rin yata yun, no? So hindi pa po tayo nag alis ng mga young birds natin, no? So alisin din na rin natin yan kapag Sabado. Wawalay na natin guys. Ano, may itlog na, dalawa na rin yun, no? Ito 5 days, 4 days na yata. So ito wala pa, paitlog-itlog na rin. So yan, papalitan din natin yan, no? Doon naglalagay din tayo ng isa paitlogan mamaya guys. So yan, no? Guys, so samahan nyo po akong kumuha ng buhangin sa likod guys para mapalitan po natin yung mga paitlogan na nila. Ano? May mangingitlog din yata doon, no? So nakupo yung puti natin. Ano? Ayaw mag-focus guys, oh. Yan, oh. Yung asawa niya yung white flight natin na bluebird, no? So samahan niyo po ako guys na kumuha ng buhangin sa likod namin. So tara. So mga kalapatis, so nandito po tayo sa may likod namin guys. So kalapatis, so kuha po tayo ng buhangin, no? Magsasala po ako ng buhangin guys. Sabahan nyo ako magsala, no? Para huwag po tayo magsasala ng basang buhangin, no? Kasi bawal po yun, no? Mga ano lang, maga na buhangin. Daming buhangin guys, oh. Yan, oh. So marami po tayong magkukuha ng buhangin. Sasala po ako ng awal. May mga ano din to na shell, oh. Gusto ng mga kalapati natin yung shell guys. Yan, oh. So tuloy-tuloy lang natin hanggang makarami tayong kuha ng buhangin guys. Marami kasi tayong kailangan na buhangin. Madami tayong lalagyan na paitlugan. So baka kulangin kapag hindi natin sobrahan. Yan, o. May mga sumasamang tap, pero hindi na siguro yan maano sa ating paglalagyan, no? Hindi na mapapansin. Maraming shell. Gusto ng mga kalapati natin yan guys. Lalo na ng mga pangilog kalapati natin. So marami na rin, no? Nakuha natin, no? Sira na yata yung salahan natin, no? Puro DIY kasi yung gamit natin guys. So ipunin na natin. Lagyan na natin dito sa timba natin guys, oh. Sorry guys kung medyo hindi kalakasan yung boses ko, no? Kasi hindi pa natin sanay masyado. Sinasanay ko po masyado yung pagsasalita. So pasensyahan nyo na lang po guys, kalapatids natin. May sumasama na. Kailangan lang natin kasi yung nasala, oh, yung walang mga bato-bato para maganda yung pailugan natin. So sasala pa po ako guys. So
balik na lang po ako kapag tapos na po akong magsala guys, para hindi po tayo na nangyayat na naghawak ng camera guys. So yan, so balik na lang po ako. So guys, nandito na po tayo, tapos na po tayo mag ano ng buhangin, no, sa likod namin, no. So magkakarga na po tayo sa mga paitlugan ng mga buhangin guys, para mapalitan na po yung mga walang buhangin doon. So samahan nyo ako guys, tara. Guys, yun, no, nagano na po tayo, no, pasok na po natin, palitan natin yung mga lalagyan nila guys. Sabahan nyo ako, tara. So bukas ko sagli yung pinto ng mga kalapati natin, no, sala. So sa loob ng iba, no, pasok natin isa isa, tapos natin palitan po. Parang natatago yata yung isa. Parang ito. So palitan po natin yung lalagyan niya. So, tara, matapang kasi ito. Aw. Kunin natin yung itlog. Lipat natin dito. May itlog. Hindi ko pa na-check kung may similyo yung mga itlog natin guys. So, lagay po natin dito yung itlog. Ano? So, ano? Tapang talaga, oh. Sakit. Tapang niya. Guys. Dudo, nanunutag ka pa. Wala na dyan itlog mo pare. No? Nanunutag pa talaga, no guys. Ayan, no, palitan natin. Ayan. So hindi ko alam kung lilim naman yan. So ito din guys, palitan natin yung itlog niya, paitlogan niya. Wala na kasing ano. Ayan, no, natin dito. So ayan, o, palitan na natin guys. So ito, yun sa taas, palitan din natin. Sumasabit ito, matapang din to, nanunuplag. So marurumi na yung nandyan, no. So balik natin to. Palitan na din natin guys. So tara, lagyan natin to, palitan din natin para malinis po tignan. Yan. So alisin po natin yung mga karga. So tara, samahan niyo ako, tisin.
yan guys, no. Tapos na rin natin karga, no. So lagay na natin doon guys. Tara. Hindi ko ano guys, taman nyo ako. Tara. Na natin dito, lagyan natin ng isa pa, no, na paitlogan para nangitlog na. Hindi na siya dyan mangingitlog, dito na po sa kabila. Yan na. Natin yung guys. Uy, may aso. Ito rin dito din, lagyan na rin natin ng isa dito. Siguro dagdagan lang natin yun nandyan. So dito maglalagay din tayo ng isa. So yan, nililiman niya lang. Pati na taas natin. So yun, ito lagyan, dagdagan lang natin. Tapon talaga nito. Tapon talaga niya. Dagdagan. Yan, laki naman. Tapang talaga nito. Oh. Tapang niya guys. Yan, breeder natin tapang. So tama na muna kasi 6 na pares lang po yung breeders natin. Hindi na natin dagdagan. Yung nandyan sa kabila, siguro pag-iwalayin ko yung mga yun para hindi mo na mangitlog. Kasi last egg na po ng mga breeders na rin to. Sa susunod na pag-breed ulit, ibang pares na ulit, no. So ibubukod ko na po yung mga puti kapag tapos na po nag-breed yung mga ito. So hindi na po halo-halo yung light nila para magaganda na po yung labas niyang mga kalapati guys. May mga young birds. Ano? So tara, tamahan nyo ako guys. Yun o, lumabas ang iba nating kalapati. Labasin natin sila. Ano pa doon. Gutom na kasi sila. Lumabas yung mga videos natin. Papakain na rin tayo. Sumanya na rin ako pagkain. Tara guys. Papasukin na rin natin sila. Pasukin na. Pasukin ko na rin sila guys. Pasok na mga yan guys. Masunurin mga yan. Ano? Masunurin po yung mga kalapati natin. Masunurin po yung mga kalapati natin.
magpapakain na po ako. Hanggang dito na lang po yung ating video guys. Please like, comment, and subscribe. Share nyo na rin para umabot na po tayo ng 1,000 subscriber at rapon na rin po ako yung giveaway po guys. Tara, samahan nyo akong lumaki ang ating YouTube channel at para mapag giveaway na po ako. Thank you. Subscribe.